Ano ba yung nangyayari sa'yo, Jay? Good morning, mga ayop! Good morning, people! Umagang umaga, may tatlong ayop sa loob ng sasakyan. Kompleto po tayo ngayon. Tayong tatlo kasi hindi nyo pa nakikita yung ikaapat. Pero nung nagbike tayo kahapon, nung Sabado, nakita nyo na si Michael. Sila po ay nasa kabundukan na naglalakad. Pero hindi sila makababa kasi po yung lalakaran nila sa barangay Katagintingan ay lockdown. Meron pong nag-positive, kaya nakakalungkot kasi hindi po sila makakasama ngayong Sunday sa Kabarwan. Ano nangyari po dito? Yan. So, tuloy-tuloy lang. Ano ba yung nangyayari sa'yo, Jay? Meanwhile, Ayun nga po, at nalito si Jay. Hindi niya napansin kung nag-record yung camera o hindi. Sorry po. GG sir. So, ayun nga. Matagal-tagal na sila, no? Yeah. Hindi sila nakakasama sa atin. Mga ano na, isang buwan na. Isang buwan na mahigit. Isang buwan na. Actually, yung church talaga nila doon din sa Kabarwan. Pero dahil may kalayuan din, pumupunta tayo doon ng Sabado, babike tayo para mag-worship din. Para kahit papaano na ganito nga, hindi sila makapag-church sa Kabarwan, ay nakakain naman sila ng salita ng ating Panginoon. Nandito na po tayo sa Damortis, Santo Tomas, La Union. Malapit na at kaming tatlo ay gutom na rin. Ano ba magandang pag-usapan? Medyo nakakagana naman. May naisip ako. Alam nyo, naniniwala ako sa kasabihang pagdating sa pag-ibig, magtanong ka sa single. Oo. Kasi ang mga single, yan ang the best na magbigay ng advice. Tayong tatlo rito, single ba? Yes, Ayan. sir! So, isa-isa tayo, magbibigay ng isang tip lang Sige. sa mga may jowa. Sa Kasi mga may kami, jowa. exempted dyan eh. Wala nga kaming jowa eh. Pero sa advice, Yan. the best tayo dyan. Saan? Kaya shout out sa mga katulad naming single, magsaya kayo. Magdiwang kayo! Ay, enjoy natin ang Pasko. Alam nyo kung bakit? Alam nyo kung bakit? Bakit po? Kasi yung focus natin mapupunta sa family, Yes. sa mga friends, Yes. sa mga barkada. Wala tayong mga jowa na pilit na kinukuha yung oras natin, Aha. yung attention natin. Nakala mo makikipaggera na pagka hindi mo mag-greet. Yan. Kaya ngayong pandemic, bagay na wala kang jowa, na single ka. Amen! Amen for that! Yes. Oo, kasi wala yung feeling na, ano ba yung feeling na yun? Yung longing ka na makita mo siya. Pag wala kang jowa, feel na feel mo yung buhay mo. Parang yan, tricycle na yan. Feel na feel ang pag-slow down. I-feel mo rin yung oras mo sa iyong pamilya. Hindi yan sasabay sa mga iniisip mo sa buhay. So, tip sa mga may jowa, dahil tayo walang jowa, hindi natin pag-uusapan yung buhay natin, yun na mga single. Ang pag-uusapan natin ay yung mga walang Jowa. mali. Ang pag-uusapan natin yung may mga jowa. Ayun, Ayan. ayun pala yun. Mga walang kalayaan. So, unang tip, yun ang ibibigay ni kapatid na Jay. Hindi ko alam, pero bakit ako yung nauna? Anong unang tip mo, Jay, sa mga may jowa? Ayan, sige. So sa mga may jowa dyan, no? Sulitin nyo. Sulitin nyo, may jowa. Hindi, first of all, ayan, be willing, no? Magkaroon kayo ng willingness sa isa't isa to go deeper waters, no?
Kasi napakabigat ng prosesong yan. Kasi dyan kayo madedevelop pa. At kapag nakita nyo na yung mga mali at bumitaw, wala na yan. Wow, napaka-deep. Deeper waters. Talagang nakakalunod ka ang may jowa. Agree ka ba doon? Kapatid na Bea? Oo na lang. Nakakalunod kasi yung emosyon mo, lulunurin ka niya. Lulunurin kayo sa Oo, lalo pag yung jowa mo ay Praning. ano yun? Oh, praning, tapos mabakod. Ano yun? Nilalagyan ka ng bakod. Oo. Oh, yan. Stricto, boss. Stricto, yun. Ayan. Ay talagang malulunod ka dyan. So, hindi lang deep, deeper pa. Salamat, paring Jay. At sa pangalawang magbibigay ng ating tip ay si kapatid na Bea. Yan. So, pag nagmahal ka, parang bayad lang yan sa jeep. Huwag kang magbibigay ng buo kung hindi niya kayang suklian. Barya lang po sa umaga. Yan. Galing, ganda oh. Barya-barya lang ang ibigay mo. Yeah, magtira ka naman para sa sarili mo. Eh paano kung wala kang barya? Pwede bang mag 1, 2, 3? Pwede. Yun, kung wala kang barya, mag 1, 2, 3 ka na lang. Sabay hingi ka na lang kay Lord ng tawad. Ayan, tapos hingi ka kay Lord na Oo, tawag, hingi ka ng Tawad. tawad kay Lord. Amen. Ako Yahoo! nag-iisip pa ako ng tip eh. Pero ito. Ang tip ko mga kapatid, kayong may mga jowa, huwag nyong isipin na siya'y sa'yo at ikaw ay sa kanya. Okay. Kasi hindi yan stage ng pagmamayari. Ano? Ang pagjojowa, yan ang stage ng pagpapakilala. Lalo nyo pang kikilalanin ng isa't isa. Kung fit nga ba kayo at kayo ay maiuwi sa kasalan. Kaya pag kayo nakipag-break, normal yan. Ibig sabihin lang nun, hindi kayo fit sa isa't isa. Kung ang isa sa inyo nagloko, okay lang yan. Bakit? Kasi may hinahanap siyang wala sa'yo. Ganun lang naman yan. Kaya ang pagjojowa, hindi yan ang finality. May ganun bang salita? Finality. Finale. Oo, hindi pa dyan yung toldok. Di pa Ano? yung grand finale. Yeah, hindi pa yan yung grand finale. Kwan pa lang yan, stage pa lang ng laro-laro, Semifinals pa lang ba? semifinals. Grabe naman sa semifinals na yun, lang yan, semifinals. Kilala, pakilala kay parents, ano ba yan, yung ugali, titignan pa lang, o yung terminology ng iba, tikim-tikim kuno, nandyan pa lang yan. Pagka hindi kayo mabusog-busog, ay pwede kayong humanap ng ibang putahe. Okay, mga kaayop. So yan ang ating tip for the day sa mga may jowa. Okay, sa aming mga walang jowa, enjoyin lang natin ang ating buhay. Huwag nyong stressin yung sarili ninyo sa paghahanap. Wala yan sa ganyan-ganyan. Huwag nyong ilagay yung kasiyahan ninyo sa ibang tao. Learn to create your own happiness. Yes, rock and roll. Kaayop. Babayu. 2,000 years later. A few Earth's rotation moment later, nandito na po tayo sa barangay Kabarwan. Ito po si Ate Mayang. Hello! Busy si Ate Mitch. Tumans Kuya Benny. Hello, good morning. Sardines with egg. Oo, basta makain. Sardines with egg. Kuha Go. tayo ng dilata dyan. Yung hindi. Ilan? Yung sakto sa atin, dalawa? Isang manggang, isang hindi. Ah. Kuya. Anong meron dyan? Kaganin? Anong kaganin? Tignan natin. Oh, sige, idagdag na natin yan. Nandito tayo kay Mercy, ang magandang si Mercy. Hindi naman sa binibenta ko siya. Pero kung may komisyon, tatanggapin ko. Ano? Ano ba ang gusto mo sa lalaki, Tita Mercy? Wala na, meron na. Ay, meron na. Ay, may jowa siya. Ay? Dahil may jowa si Tita Mercy, kailangan niyang panoorin yung vlog natin kanina. 'Di ba? Yes. Para kasi sa mga may jowa 'yon. Ganun ba? Ayan. Jowa talaga. Nasaan na si kapatid na Bea?
At ito ang bagong motor ni Uncle Kondring. Napakaganda. Honda Click. Oh, yan. Sige, pwede na yan. Samang hang isang hindi. Ang breakfast natin for today, Youngstown. Tas with At egg. lalo pang pasasarapin ni Bea yan. With egg to. Oo. So, watch out. Sardinas, itlog with egg. Baka gusto mo namang ano, Yeah, boy. Shout out Ito, pakasarap ng niluluto dito. Parang isda. Shout out po sa Youngstown. Shout out sa Youngstown. Sana naman po, sponsor naman, bigyan naman. Si Ate Susan, napakagaling din pong umawit niyan. Subscribe po kayo sa kanyang YouTube channel. Ano ang inyong YouTube channel? Su Ramirez. Iba yata yun ah. Su, napakaraming Su ate. Su Rafael. At ngayon ay susubo muna tayo ng napaka-special na kakanin. Nagmula pa ito sa malayong kabundukan mga kaibigan. Itinawid pa ito kay Bagyong Rule. Oh, galing Bicol yung nyug niya. Ito si Tita Marcy. Ang dami ng lalaking pinaiyak. Pero sa camera mahiyain. Grabe. Ayan, bakit may patago-tago pa? Pakita ka naman para sisikat ka. Ayoko na. Oo. Yan, si Tita Marcy po. Kasi siya ang lagi nating sponsor. Kaya tita ang tawag natin dyan. Hello po, si Ate Dayan. Oh, mahihain talaga kayo ah. Mayan. Ah. Dito pastor pag camera. Ano ang mensahe mo sa mga patuloy na lumalaban sa kanilang mga relasyon? Ha? Magbi-break din kayo. Magbre-break din kayo. Napakagandang tip for the day. Magbre-break din kayo. Naniniwala ka ba sa forever? Ha? Sa akin meron. Oo. Sila wala. Ayan, kay Marcy may forever, pero sa iba wala daw. Very good. Very good. Napakagaling. Yan si Jay. Kain muna po tayo ng latik. Napakasarap ng latik. Mga kaayop, subaybayan po ninyo ang ating church service na i-upload ko rin. Kung hindi brown out bukas dahil sa parating na Bagyong Rule, ay may upload siya bukas. Ang ating teksto po ay yung 8 Beatitudes. Matthew 5 verses 1 to 12. Yan. Maganda po yon, mga pag-uugali na dapat mayroon tayo. Mapangkal, Uncle Kondring. Ito ulit ito, si Tita Marcy. Hanggang ngayon, nakatago pa rin ang kanyang fest. Day off niya ngayon. Day off. Pabebe. Pabebe. Sige po, kakain muna po kami. Ano eh? Kain din muna po kayo. Kaayop, mag-subscribe, like, and share sa mga bago po sa ating channel para lagi kayong updated sa ating mga adventures. Bye-bye. Ayun mga kaayop, grabe yung tuwa ko ngayon. Ngayong araw na to, napaka-bless natin. Actually, katatapos lang ng Workers Appreciation Month nitong October, kasi November 1 na ngayon. Pero ganito pala yung plano nila dito sa Kabarwan. Ang pogi, ang ganda-ganda. Salamat po dahil sa Skyflex. Mayroon na tayong kakainin. Salamat po. Pakita natin mga members. Yan. Sila po yung nagbigay ng aking Skyflex. Yan. Sige mga kayo. Thank you. So bye-bye lang kayo. Bye-bye. A few moments later. Putap! Ang gapog ka sa naisiri ng putap. Good day mga ayop. Yeah! Today is Talaba Day. Talabaday. Halika kayo, samahan nyo kami.
Agni. kumain ng talaba. Tapos, Ayan o, ayan o, ayan o. At meron tayong background music. Oh, laki oo. I-focus mo, Pastor! I-focus mo! Napopokus yan, pre. Oh, yes, Dikit yun. Wala focus. Si Laika, halika rito. Tingin sa camera. Say hi. tapos yun. Say hi, Laika. Siya po yung nagko-cover ng mga songs natin dyan. Hindi naman nakaplay. Yan, si Laika. Baka like yan, malakas yan. Ito, yan yung talaba o. Oh, laki. Yan. Ay, nakikita ka dyan, like ka, nagpipicture ka. So, pasensya na, minsan lang kami chibog ng ganito. Shibog. Diba? Kaya susulitin namin. Perfect couple ng Kaya ulitin naman natin. laki. Yung intro niya. Ang lamig. Yung unahin ko. Ang nagalang. Masarap talaga kainin sa shell. Yung na-feel. Kaya nga. Kanina mga kaayop, hanggang 3 tips lang tayo sa mga may jowa. Ito si Marian, single din. So magbibigay siya ng 1 tip para sa mga may jowa. Ang ating ika-4 na tip. Anong tip mo? Ang ganda na eh. Kain ka rin natin. Hindi mo kapag-isip ng tip. Kasi Masarapan masyado sa talaba. Oyster. Tip para kung bakit ako Ano ang advice mo sa mga may jowa? stay strong! Magbe-break din kayo! Yan! Stay strong! Tandaan nyo, nauna lang masaya! Sa una lang masaya. Kaya stay strong, magbe-break din kayo. Napakagaling na kaisipan mula kay kapatid na Marian. Kanina. Epekto po ng talabayan. May sinasabi si Ate Tess. Masarap daw. Ah. Lalo kung libre. Yan. Si Ate Tacy naman po. Pastor, walang picture. Single ba? Single. Walang picture na. Pastor, wala pong Sino ba picture. yung nagsasalita dyan? Wala pong. Niya pa? Wala pong picture. Hindi ibig sabihin na wala kayong makita ay hindi rin namin makikita. Relax. Relax. Dito kayo sa harap. Walang camera dyan. Nandito yung camera. Kuya po to. You choose. Ang laki. Ang laki-laki. Tapos yung ano niya. Gusto nyo? Ay, ano, ang sakit na. Ano, ayoko ito. Nahasa na yung dila ko sa talaba. Rinig na rinig kayo dyan. Ang lapit nyo sa camera. Oh. Ang nasa likod, si Laika at si Morrigan. Pakilala kayo. Sana magmukbang kayo ng iba-ibang. Next vlog is mukbang. O ano kuya, mukbang to, mukbang. Ano mukbang? Mukbang, yung sobrang daming kinakain. Yung food trip yun. Yun. Yung food trip na mukbang. Kaya, So this is Talaba Mukbang, Mukbang Gaming. So, kanina pa kami kumakain. Yan. Ay, patay tayo. doon na. Dahil may nagbi-music sa likod. Asahan yung may copyright ito? Oo, ganun. Hayop. Music background ka? Music background natin, copyright tayo ngayon. Mga kaayop, enjoy your life. Bago dumating si Bagyong Rolly, nandito na pala si Bagyong Rolly. Hi! Shoutout po sa ama naming pastor, si Tatang Rolly. Kabaligtaran naman po siya ng bagyo kasi si Tatang Rolly mapagmahal yan. Tatang Rolly, shoutout. Shout out Hello. po, Di Pastor Rolly. Pastor. Rolly. Solmerin. Kahit pa Pastor tayo ng Rolly talaba. Solmerin. Shoutout po. Ingat po, keep safe. Chup chup mama. Ako'y busog na. Yan. Suko na pre. Nakita mo yung, nakita mo Dami, yung oh. friend? Yung girlfriend siya? Na nakulay black yung ano niya? Pakita nga. Ano? Nandun sa may door.
Sila Ate Mitch din, di ba sila makain ng ganyan? Talaba is real. Mga ayop. Talaba Gaming. Ba't ganun? Ayop. Adventures of Pot. AOP. Ayok. Kaya ayop ka. Certified. Isa kang ayop. Ayop ka na namin. Mabagsik yung tip mo kanina, ha? Marian. Ah. So, si Marian po. 9 months na raw single. Nakakatayo. Ako, wag nyo nang tanungin. Forever na yan. Hindi naman. Siyempre papakainin din kita ba nang? Iba na yung chan ko, mga kayop. Suko na ako. So ka na? Suko na. Sino ang gusto sumunod? Si Banang. Dito, opo. Ayoko na rin. Mag-question ka na lang. Ate Tracy, kung mayroon kayong mensahe sa mga may jowa ngayon, ano yon? Wala siyang jowa eh. Ano? Pakinggan nyo. Sana, wag muna kayong magjowa kasi ngayon, kasi bagyo. Sana wag muna kayong magjowa kasi may bagyo. Totoo nga naman. Diba, Pastor? Yan si Pag Ate walang Tracy. bagyo. Bukas na lang pag wala na. Bukas na paggaling ng bagyo, sakay magbalikan. Kaya ba lang, break mo muna ngayon, araw. Palipasin mo ng bagyo bago magjowa, mga ayop. Sarap ng talaba. Epekto ng talaba. Mama ka talaba? Oh! So I'm out. Kadugit ka ate. Ayoko na. Walang naman. I'm out. Lalaki. Bawal tayo niya. Mas ko na naman yung mga ano, pag may ano, ano doon sila. Ito naman, pag tawagin ako, wag ako tawagin lula, ako. Salamat eh. Kaya lang kumatawag ng lula, puro lang mamates. Maganda yun. Mamatay yan amo. At ayun, marami na pong kumakain ng talaba. Uncle Kundring, kain na rin kayo. Tignan mo nga sa kanila, Pastor. Ay, kumain na po kayo. Mag-hi po kayo sa camera. Hello. Yan. Shout out sa mga tita ko dyan. Sa mga tita ni Marian. May gusto ka bang sabihin sa mga tita mo, Marian? Keep safe. KFC. Oh, yan daw. Yan. At ito si paring Jay. Busy, nag-i-emote. Subscribe na. Oh. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, mga kaayop. I-share and like nyo na rin para lagi kayong updated sa ating mga adventures. Once again, Adventures of Pot, signing out. Yay! Yay! Ano ba yung nangyayari sa'yo, Jay?